How to solve a problem. Dad, maraming nagtatanong sa atin, paano daw nila masusolusyonan ang mga problema nila? Kunwari, sa pag-ibig, sa legal, kung kriminal, sa trabaho nila, o minsan sa buhay nila. So ano mang bibigay mong tip, Dad, para masolusyonan ang mga problema nila sa buhay nila? Normally, meron tayong 5 steps o 5 tips na pwedeng ibigay sa ating mga kababayan, lalo na sila kung may mga problema. No? Unahin natin isa-isa. No? Number 1, dapat alam nyo kung ano yung problema. Yun ang tip number 1. Dapat klaro sa inyong kaisipan kung ano yung problema. Ang problema ba kayo o yung kabilang partido? O ang problema ba kagagawan nyo o hindi nyo kagagawan? So, dapat malinaw sa isip nyo yan. Pagka alam nyo kung ano yung problema, kung ito yung nagmula sa inyo o doon sa kabilang partido, yun ang step number 1, acceptance of the problem. Wag nyong tatanggihan, wag nyong tatalikuran, at wag nyong parang dinideny, no? Yung nasa denial stage. Hindi, dapat tanggapin niyo na ito yung problema at alam nyo kung ano yung problema para malinaw sa isipan natin yon. Step number 2 yung sinasabi natin. No? Kinakailangan alam nyo kung ano yung ugat ng problema. Ano yung pinagmula ng problema para sa ganun mas madali nyo magamot at mas madali nyong mabigyan ng solusyon. Kinakailangan malinaw sa kaisipan nyo yan. Kasi kung hindi malinaw kung ano yung sanhi ng problema, ano yung ugat ng problema, talagang hindi kayo makakaagpas dyan o makakaalpas dyan sa problemang yan. So, dapat malinaw. Kung pag-ibig, halimbawa sinabi mong pag-ibig ang problema, ang tanong, ikaw ba yung problema o yung kabilang partido may problema? Halimbawa, yung kabilang partido ayaw na sa'yo, at bakit ayaw niya sa'yo, kinakailangan alam mo kung ano yung ugat ng dahilan kung bakit ayaw niya sa'yo. May mga problema na dapat mong pabayaan na muna. Kung pag-ibig ito, kinakailangan lutasin mo na lang to sa sarili mo. May kasabihan nga, di ba? Hindi mo makokontrol yung gagawin ng iba, pero makokontrol mo yung gagawin mo. So, ano pwede mong gawin pag gano'n kung ayaw na sa'yo? Eh di, maghanap ka na lang ng iba. Kasi wag mo nang ipilit na kung ayaw na sa'yo ng tao, bakit mo pa ipipilit? Hindi ba? Kaya nga, yun mga problema, alamin mo kung yun ba is ang ugat sa'yo, yung ugat sa kabilang partido. Kasi kung ang ugat sa'yo, pwede mong gamutin. Pero kung ang ugat sa kabilang partido, ang pwede mong gawin is maghanap ka ng ibang patutunguhan o ibang landas na pupuntahan. Yun ang step number 2. Ngayon, meron tayong tinatawag na step number 3. So, kung alam mo na yung problema, alam mo na kung ano yung ugat ng problema, pangatlo is ano yung mga option mo, ano yung mga methodology mo, mga parameter mo na pwede mong gawin para malutas yung problema. May kasabihan nga, di ba? Kung halimbawa ikaw yung nakaharap sa isang pader, titingnan mo na lang ba yung pader, yan yung problema mo. Dahil yung pader na yan yung hadlang sa patutunguhan mo o pag-abante mo sa buhay. Ano pwede mong gawin? Pwede mong ikutan yung pader, pwede mong akyatin yung pader, pwede kang maghukay sa ilalim ng pader, o pwede mong biyakin yung pader para ikaw yung makatawid sa gusto mong pupuntahan. Yung step number 3, mga options o methodologies o parameters kung paano mo harapin yung problema mo. Step number 4, maghanap ka ng mga mentor o yung mga pwede mong hinga ng advice, mga payo na may karanasan na para sa ganun at least matulungan ka sa iyong mga dinaraanan. For example, kung ito'y tungkol sa personal na relasyon, pwede kang humingi sa mga nagkonsulta sa mga marriage counselors o sa mga spiritual advisors o sa mga pare, no? Pwede kang humingi din ng mga advice para sa ganun magabayan ka sa tamang pupuntahan. So, yun ang step number 4, seeking consultation, mentoring sa mga nakakaintindi. Kung ang problema sa pera, ganun din. Kung problema sa mga legal issue, magkonsulta ka sa mga abogado na alam mong mapagkakatiwalaan mo at merong karanasan sa specific na problema mo. Kasi hindi ka pwedeng pumunta sa isang doktor na ang kanyang abilidad is pediatrician tapos ang sakit mo naman sa puso kung ikaw ay health problem. So, hanapin mo yung tamang tao na makakabigay ng tamang payo sa iyo. At siyempre, pang-lima, sinasabi natin, kung talagang hindi mo kaya, humingi ka ng tulong sa mga taong alam mo makakatulong sa iyo na mapagkakatiwalaan mo. Yung seeking help na hindi na to consultancy, seeking help, di ba? So, yan yung mga 5 steps natin. And lastly, pinakamahalaga sa lahat, yung tinatawag nating magdasal kayo, pray for wisdom, o humingi kayo ng banal na patnubay sa Panginoon para magabayan kayo kung paano nyo haharapin at lulutasin yung problema. Yun ang mga tips natin sa ating mga kababayan. Tama yan, Dad. Katulad nga ng sinabi ni Dad, importante minsan na tumingin tayo hindi lang sa sarili natin, kundi humingi din tayo ng tulong. So, yung pinaka-importanting step nga, kung na-accept nyo na may problema kayo, kailangan nyo rin ma-accept na minsan hindi nyo kaya yan gawin ng sarili niyo. So, kailangan kayo maghanap ng tulong either sa mga kaibigan ninyo, mga mentor figure, or may mga nakakaalam o mas marunong sa inyo tungkol sa mga problema ninyo. Kasi minsan, pag may problema tayo, pag nasa harap natin yun, kakatulad nga ni sabi Dad, pag nakikita mo lang ang pader, minsan hindi mo alam na pwede palang pumunta sa ilalim, maghukay, o pumunta sa side ng pader kasi masyadong close tayo. So, kung meron tayong parang third party or kaibigan or mas marunong, pwede sila magbigay ng advice na parang hindi sila biased at hindi sila masyadong close sa problema at doon sila makakatulong. So, ang importante rin ay pagdasal kasi minsan, we have to let go rin. Pag nagawa na natin ang lahat ng kailangan natin gawin pero hindi pa rin tumugma or hindi pa rin naging successful, magdasal na lang tayo doon kasi you have to let go. That means hindi talaga yun para sa inyo. At maghanap na lang kayo ng ibang solution at ibang problema na lang i-solve ninyo doon.
Okay, katulad ng sinabi ng kuya ng bayan, no? Maraming paraan kung paano isosolve yung problema. Pero kung masyadong malaking problema, meron pang isang gabay dyan, no? Katayin nyo, para isang manok na malaki, hindi mo pwedeng isubo sa bunganga mo dahil sobrang laki. Pero pag hiniwa-hiwa mo yun ng maliliit na piraso at unti-unti mong kakainin, masosolve mo yun o makakain mo. Ganun din ang problema kung sobrang laki, katayin mo sa maliliit na piraso para isa-isa mong lutusin para sa ganun makatawid ka at makalagpas ka sa problemang yun. Yun lamang po mga kababayan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako na po si Michael Sain, yung dad ng bayan.